morning guys, mga travel. So ngayon, biyaheng Bicol na naman tayo. Malayo-layo yung ating biyahe. Nagpuntang na tayo para dire-diretso na. At kakarga na siguro tayo sa may bandang Quezon dahil medyo may mura-mura doon sa bandang Calawag. Yun, so samahan nyo naman kami sa aming biyahe ngayon dahil biyaheng Bicol na naman to after biyahe natin nung nakaraan sa Bulacan. Tara na mag-travel guys, saan mo man gusto. Jo Marian TV. Hinto muna kami dito sa bandang Yaong. Yan, bali gusto lang namin kumain ng medyo mainit-init. Bali kakain tayo ng lumi. Yan. Dito kumain ng lumi special para medyo malamigan yung sikmura natin bago tumuloy ng Bicol. Sobrang lamig kasi. Yan, may panlaban na kami sa lamig kasi may mga jacket kami. Nung kami nagpunta sa DRT, wala akong jacket nun kaya logi ako. So, ngayon, wala na, hindi ito malulugi kasi ito complete set up na pa. So yan, dumating na yung order natin, yung lumi. Yan, good for 3 daw to. Kaya drink kami. Yan. Yan siya kadami. Napaka-umusok-usok pa. Umusok pa talaga. Mainitan talaga tayo ng gusto nito dahil umusok pa. Kain naman tayo bago tumuloy. Yan, talagang mainit dahil tingnan naman yung usok. Usok pa ng gusto ko. Continue na yung ating biyahe kasi nakakain na tayo ng almusal. So bali pangalan pa nung kinainan nating lumihan Loranos Food House. Dito yan sa Bypass Road sa Yaong, Quezon. So nandito na tayo malapit sa Lucena Diversion na naman. At malapit na rin tayo sa Lucena Underpass. Ayan, nakikita nyo kasi maliwanag ngayon. Medyo maganda yung magiging kuha natin. So habang nandito kami sa Lucena City, marami kaming nakasabay ng mga biker. Ayan, tingnan nyo. Bike is life. Makakabili rin kami niyan. Kami rin na magbabike pag may bike na. Ngayon, wala pa kaya drive muna tayo ng sasakyan. Ganda exercise yan kasi mapalakas ng tuhod. Dito naman sa kabila, mga riders ng motor. Ayan. Okay, right lang kayo. Oh, yan. Spartan, ano ba yung Spartan? Pagkakala ko ng Spartan, hindi lang.
tayo sa Gumaca, Quezon. Hinto muna tayo, kakain tayo doon sa kabila, sa Lolo Umpo. Yung dagat sa likod namin, no? Yun, so tawid muna tayo sa bukod na sa kainan. Ingat-ingat lang kasi maraming sakyan na tumatawid dito. At ito talaga yung favorite stopover namin pag umuuwing Bicol. So maalas ang dagat yan. At maya-maya bibiyahe na rin kami. Yan mga travel, so nandito kami sa Shell Station. Bali, marami pa naman kami gas. Pero magpo-full tank na kami dito kasi mura yung gas nila compare doon sa Manila at dito sa mga ibang gasolina na nadaanan namin. Kaya yon, full tank muna tayo bago tumuloy ng Bicol. Ayan, tingnan nyo yung presyo ng gasolina rito kung magkano. Ang diesel niya is 32 lang. Tapos yung unleaded 39, yung premium nasa 41. Sa iba yan. Sa Maynila nga mayroong 52 na. Tapos yung diesel doon 36. Kaya malaking bagay na pag dito tayo dumaan, yan, magpupultang na tayo dahil medyo mura-mura. At pagbalik, ito rin tayo magkakarga ulit. Ulo na oh. Yun, subali nakapagpupultang na tayo dito sa Shell. Masya, kaya tuloy na naman yung ating biyahe. So malapit na kayo, tayo mga travel sa Naga. Minto lang yung kasama ko yun, bibili sila ng pinya doon sa kabila. Yun, ayun sila. Kasi doon sa may kanan kanina, medyo pangit yung tinda nila, parang ano na, masyado hinog na. Dapat yung medyo ilaw-ilaw pa para ano, matamis naman kasi yung mga pinya rito na nagagaling sila ng daet. Yan, so after natin bumili, continue yung ating biyahe papunta ron sa Albay. Bali, yan yung location natin ngayon, bago siya magnaga. Medyo mabilis naman naging biyahe natin kasi linggo ngayon, hindi ka nung matraffic sa mga bayan-bayan.
yun mga ka-travel, yung naging biyahe natin mula Manila hanggang dito sa Bicol. Ayan, nakita niyo naman yung ating mga dinaanan. Okay naman, hindi ka anong traffic kasi linggo ngayon. Ayan, masarap talaga magbiyahe pag linggo kasi bawat bayan hindi siya matraffic. At yun, salamat at safe tayo nakarating dito. At maraming salamat ulit sa panonood nyo ng aking vlog.